sarap ka from dito magtambay sa garden kasi mahangin. Ayan, tapos presko. Umulan ng napakalakas kagabi. Parang may yelo ng, parang may mga nahuhulog na yelo sa ano, sa bubong. Naririnig ko kasi madaling araw parang lakas-lakas ng ulan. Madalas ng umulan ngayon kaya tingnan nyo naman yung kapaligiran dito kapamli. Green na green, napakaganda. Hello mga ka-Promde. Dito ulit ako sa bahay ng aking kaibigan. So hindi ako makalabas ngayon. Medyo stricto sila sa akin. Kaya dito lang muna ako sa kubo. Palagi na lang kubo. Kasi namimiss ko na yung kubo ko ka-Promde. Dito ako sa bahay ng friend ko. So hindi kami masyadong pumapasyal ngayon dahil alam niyo naman yung situation dito sa Manila. Kaya dito lang muna ako. So ngayon ka-Promde, papakita ko lang yung mga halaman dito. Medyo tag-ulan na kasi medyo gumaganda na yung mga halaman at nag-greenish na yung mga damo. Yung halaman tumataba na. At kung bago lang po kayo ka-Promde sa aking video, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe muna at i-touch po yung notification bell para updated po kayo sa mga bago kong post na video. Ayun ka-Promde, yung mga halaman ko dito, medyo gumaganda na. Ito nga, nandito ako sa garden at nakikita ko halos ano na kasi medyo isang linggo na panay ang ulan. So I think siguro buong Metro Manila naman ito kaya yung mga halaman nagiging lush at syempre hindi na sila natutuyo katulad nung dati. Pero matagal makabawi yung mga halaman ba. Katulad yung medyo kahit maulan, medyo mainit pa rin. Lalo yung mga mayanan na yung dating makulay ay yung dating pula naging brown at yung mga makukulay halos lahat nagiging brown, yung yellow nagiging green. So ayun ka-Promde, yung halaman ko dito medyo okay naman siya. At syempre ano ba to? Nakita ko dito. Ayun, gumaganda na siya. Kaya lang yung parang sinasabi natin na rare, parang hindi na siya rare kasi nga magkakapareho na yung mga dahon nila. As usual mga ka-Promde, ito ganun pa rin yung dating niya. So yung dating napakagandang kulay, yung batik-batik na brown, yellow, na may green, ito na siya ngayon. So wala pa rin nawala yung dating niya. Parang yung kaakit-akit na kulay yung bang nakakabighani, wala na siya. So I think sana bumalik na yung kulay niya ngayong medyo maulan. At syempre mas gusto niyo medyo malamig ng konti, hindi yung talagang tudong-tudo yung ulan, ay tudong-tudo yung init. Kasi pag sobrang init natutuyo siya at nagiging kulay brown. At syempre yung kulay pula, ito pa rin siya kulay maroon. Hindi pa rin siya makarecover. So sana sa madaling panahon makarecover na siya. Siyempre yung dito ka-Promde, yung lush na napakaganda nito. At mayroon rin ako nito sa Bicol, Hawaiian tea plant na variegated na neon, green neon at dark green. Mayroon din siyang kulay brown sa gilid. Pero alam ko ito pag medyo maganda yung panahon nagiging to kulay orange. Kasi yung sa akin sa probinsya naging kulay orange. Ayun. Dito naman ka-Promde yung dinala ko dito na yung ang tawag dito, pitcher plant. Hindi siya affected ng init. Kahit gaano kainit yung panahon, hindi siya affected. Ayun nga, gumaganda pa nga lalo. Yung dinala ko siya dito medyo maliit lang Ibig sabihin mas healthy siya sa kapag medyo mainit yung panahon. Nagiging lush. Ang lalaki na ng dahon ka-Promde kung nakikita nyo yan. Medyo ito ka-Promde, ito bihirang-bihira lang ito na dito sa Metro Manila lalo. Sa probinsya ganun din, pero pag pupunta ka ng mga bundok maraming makikitang ganun, pero bawal kumuha nito ka-Promde. So nga lang, binigay lang ito sa akin. Siyempre dinala ko dito sa Manila dahil mayroon naman ako sa probinsya. At siyempre ka-Promde, yung may dinala ako dito winter Christmas na caladium. So dalawang bulb ito kasi yung kung nakikita nyo dati sa sa mga vlog,
sa Bicol, sa aking kubo. Nakatanim ito sa ilalim ng puno ng saging. So yung mga dahon niya ay napakataba at napakaganda. So ngayon ito nga ang daming bulb. Hindi ko pala kaprom sinadya na mahukay ko ito, pero kasi nung tinatanggal ko yung puno ng saging, hindi ko alam na yung tinanim ko na caladium na winter Christmas or white Christmas andun sa inuhukay ko. Kaya ang nangyari, yung bulb niya ano ba yung tawag doon, nagkasalaksak, parang nagkahati-hati. Hindi ko alam na, kala ko ano lang ng saging, kala ko puno ng saging yung hinukay ko, yung pala yung bulb na ng caladium na puti. Kaya yun, dinala ko dito sa Manila kasi tamang-tama nung paalis ako ng Bicol bago ako umalis, yung ginawa ko yun. Kaya ang nangyari yun, wala na akong time na magtanim doon at magbabiyahe na kami ng kaibigan ko. Kaya yun, dinala ko na lang dito yung bulb. So ayun, may dahon na siya. At yung ito nga, ang dami-daming sanga. Napakaraming lumalabas na gaganda ito dito kasi lalo ngayon medyo umiinit. Ay, umuulan na. Tag-ulan na ngayon. At syempre, Dumpkin. Hindi ko alam kung ano yung nito. Pinakapangalan niya, pero ang alam ko Dumpkin lang siya. Magkakaiba kasing variety yan. Minsan yung kulay yung kulay batik-batik na puti, tapos ito parang neon na puti na hindi masyadong mabatik-batik yung dahon niya. Maganda naman siyang tingnan. At syempre ito yung dinala ko rin dito, medyo maganda na. Hindi naman ito sensitive na halaman yung na ito, pero maganda ito kapag yung lash, kulay purple ang dahon niya, tapos parang silver na purple, parang anong tawag doon, yung Persian shield na halaman. So yung kulay niya magkahawig doon. Kaya lang ito yung parang damo, tapos yung Persian shield siya nagiging puno na maliit. Tapos yun. Ayun na, hindi ko alam ang pangalan nito. Then ito kapramdi yung dala ko rin ito galing Bicol. So maganda ito nung dinala ko dito. Pero yun nga, hindi na nung mga isang linggo lang biglang nagbago yung dahon niya, at ngayon yun na yun yung kulay niya. Hindi na siya makulay masyado, pero maganda pa rin. Sana gumanda ulit dahil medyo lumalamig na yung panahon. Ayan. At syempre yung tinanim ko dati ay yung ibang mga ibang mayana na tinanim ko dito na wala. Ayan, tapos ito, ang kulay nito kapramdi, kulay pula na may green sa gilid. Pero ito ngayon nangyari, kulay maroon na may green sa gilid. Pero at least gumanda siya at nagiging tumataba na ulit siya. Hindi katulad nung pagdating ko dito na sobrang sobrang payat. At parang hindi ko na alam kung makaka-recover siya. Pero ngayon gumaganda na. Dahil siguro gumaganda na rin yung weather na medyo nagiging basa na palagi dahil palaging umuulan. Pag umulan pa naman, yung ulan talagang tudong-tudo, hindi yung ambon lang talaga. Ayan. Ito rin, mga tinanim ko rin to dito. Ang aglaw. Tapos yung mayana ko dito. Okay na rin siya. Nung katulad nung isa, pagdating ko dito, ang dahon nito ay kulay brown. Tapos ngayon nakaka-recover na siya ng paunti-unti. Ayan nga kapramdi, gumaganda na siya. At bala kong magtanim dito, punuin ko ng mga mayana dito sa gilid na to habang nandito ako. Ayan, tapos yung snake plant, na tinapon na nila ito dito pero binalik ko kasi parang hindi ko alam kung gusto nila or ayaw nila. Ayan, maganda naman siyang snake plant. So ibinalik ko dyan, sana gumanda ulit. Ayan. Then ito yung parang dati maganda na to tapos biglang gumanyan ulit. Pumangit siya ulit. Ayan, mangilan-ngilan lang pag nang umuwi ako ng Bicol, pinuno ko ng mayana dito kaso
sobrang ano pala, sobrang init pala nung umalis ako dito. Tapos yun nga, abutan ko nga, sobrang init pa rin dito sa Manila nung pagdating ko. So, amantago na. At ayan. Ito, gumanda na rin. So, galing din ito ng... Dala ko rin ito galing sa Bicol. So, pasalubong ko yung kay Ate Doris. Golden Rosary. Yung pangalan nito Golden Rosary kasi yung sabi nung kapitbahay ko dun sa probinsya, ang tawag daw dyan ay Golden Rosary. Kaya ganun din ang tawag ko dyan. Pero hindi ko sure kaprom di ha. Baka mamaya mali na naman ako. At ito syempre kaprom di yung mga collection na kroton ni Ate Doris. Yung mahilig sa halaman dito yung kapatid ng friend ko. Napakahilig niya sa kroton. Kaya lang gusto niya yung ginagraph niya. Parang nag-experiment siya kasi wala siyang magawa dito sa bahay dahil hindi rin siya makakapunta ng kung saan kasi medyo gusto niya mahilig lumabas. So dahil dito lang siya sa bahay, ang ginagawa niya, ginagraph niya yung mga kroton. Pero kadalasan namamatay siya. Pero meron din man nabubuhay. At syempre yung ito, napakagandang kroton. Sana tumuloy-tuloy na yan. Gusto ko yung kroton na yan. Yung Dunyalos naman dito nawawala na yung bulaklak. Dati nung medyo bago lang siya, sobrang dami ng bulaklak niya. At ito na nga, ayan, yung maganda pa rin yung bulaklak niya. Kasi pulang-pula. Yung nakikita nyo sa video, yun yung mismo yung napakagandang pula. At pag nagbulaklak siya, mas maganda kung punong-puno. So mayroon na rin akong ganyan. Bali, binigay sa akin ni Ate Doris. Tinanim ko sa probinsya. Bali, siguro nabuhay siya kasi pag alis ko doon may mga dahon na lumalago na. At hindi ko lang alam kung may mga ugat na siya kasi bagong tanim ko lang yon. Pero nung tinanim ko parang hindi siya namatay, parang tuloy-tuloy yung lago. Kaya yun, sana pag uwi ko may bulaklak na rin siya. Ayan ka from yung mga halaman dito, medyo nadidiligan na kasi nga yun na, maganda na yung panahon, gumaganda na, nababawasan na yung sobrang init at nababasa na sila palagi. Nawala yung dito. Sabi niya, Ate Doris, bibigyan niya akong alocasia albo. So, meron ditong, hindi na yata to, parang iba na to. Iba. Kasi yung puti yung dahon, yung kalahati niya puting dahon. So, marami siyang mga supang. Nagsupang na siya. Sabi niya, Ate Doris, bibigyan niya ako. Kaso, sabi niya, kunin ko na yung isa. Sabi ko, wag muna kasi baka mamatay. Yun. Siguro pinamigay na nila ulit or nilagay ulit sa ibang lalagyan. Pero iba na kasi to kaprom di. Yung nandito, hati siya. Yung kalahati, green yung kalahati, puti. Sabi ko pag nilagay yun sa mas magandang, mas malaking paso, lalaki yun. So mas magandang tingnan. So ayun nga, nawala na. Ayun mga kawayan dito. Ito pala yung syngonium na puti. Hindi naman to bago sa ating kaprom di. Alam ko mayroon din kayo nito sa bahay-bahay dyan, sa mga garden nyo. At syempre ito, nakikita ko lang ito sa mga landscape ng mga hotel, garden hotel, parang ganon. Sa mga nila, sa mga ground, nakikita ko sa mga landscaping nilang magaganda. So hindi ko alam kung anong pangalan nito kaprom di, pero maganda rin siya kasi parang yung nakikita natin sa mga bunggang garden, sa mga mga hotel nga, tapos sa mga mayayaman na bahay. At ayun yung napakagandang dito, yung pagkasiting ng halaman, makulay, at syempre yung napakagandang kulay ng crouton kasi talagang yung crouton kahit saan mo ilagay siya basta nasa tamang sitting, napakagandang tingnan. Kahit hindi siya masyadong marami,
basta may makulay katulad nito, hindi naman siya ganong karaming crouton dito. Pero pag tiningnan mo, yung nagbibigay siya ng attractive sa ano, nagbibigay ng buhay sa garden. Kasi nga yung kulay niya, mas maganda kung may orange. Medyo dark yung kulay. Medyo maputla pa yung kulay dito kasi nga yung weather dito. So, yun. At syempre maraming halaman dito kapromde. Bougainvillea na bonsai. Siguro mga ano na to, matagal na itong bougainvillea na ito. So, mahal na rin yan kapag bonsai kasi ginagawang bonsai, medyo nagiging mahal yung ano, halaman. At syempre yung collection natin Doris ng ano dito, ay ang croutons. Medyo tinatawag niya ako palagi kasi nag-worry siya sa kanyang mga croutons kasi namamatay raw, medyo naglalagas yung dahon. So ito nga from yung sabi ko sa inyo, napakahilig mag-grafting ni Ate Doris. So katulad nito, napakaganda ng crouton na ito, kulay ano to, kulay pink. Nagkukulay pink siya from kaya lang ito nag ano naman si Ate Doris, parang nag-experiment na naman siya. Kasi parang wala na siyang magawa dito, nabuboring siya sa bahay. So, ano pa bang gagawin dito kundi magbutingting ng mga halaman. Ayan. Ito kapromli, maganda rin ito kapag naging lush. Maganda ito sa mga, parang sa mga gilid ng garden na pang decor ba? Kasi napakaganda ng dahon niya, iba-iba yung kulay. Gustong gusto ko rin itong pruto na ito. So, sa amin maraming ganyan. Kaya lang, hindi ako mahilig maghingi, natatakot ako baka mapahiya ako kasi once ko nang ginawa na maghingi ako ng halaman, napahiya lang ako. Ayan. Crouton, maganda rin ito kapromdi, yung parang duck pit yata ang tawag dito na crouton kasi yung ano niya, yung dahon niya maganda, parang yung tuka ng ano, parang bibig ng pato, parang ganun. Napakaganda niya. At syempre dito yung ano, karamihan na nakikita natin sa mga garden plants, mga croutons sa tinitinda, karamihan ganito yung nabibili. So I think 150 yung bawat isa nito, pero ito kapromdi lumaki na. At siguro siyempre pag malaki iba na yung presyo. Sa bagay hindi naman ito binibenta. Sa mga ano, sa mga bilihan, 150 yung pinakaano nito. 75 to 150, depende sa laki. Sarap ka from dito magtambay sa garden kasi mahangin. Ayan, tapos presko. Umulan ng napakalakas kagabi, parang may yelo ng, parang may mga nahuhulog na yelo sa ano, sa bubong. Naririnig ko kasi madaling araw, parang lakas-lakas ng ulan. Madalas ng umulan ngayon, kaya tingnan nyo naman yung kapaligiran dito kapamli, green na napakaganda. At syempre yung ano, yung lush na ano, yung ginagawa nilang Christmas tree kapag Pasko. So actually kapamli, yung ano, pangalan nito is cypress. Nakasanayan na namin na ang tawag namin sa crouton ay cypress. So nung nandito ako, nalaman ko na yung cypress pala ay ito, hindi yung croutons. Kasi yung croutons, ibang pangalan dito sa Manila. Ang tinatawag namin ng cypress sa probinsya yung croutons. Dito naman ang cypress, ito yung Christmas tree na ginagawa. Ayan. Napakaganda ng garden dito sa harap kapromdi. Siyempre yung ano, hindi ko pa pala napakita sa inyo. Yung photos, enjoy photos. So dito rin ako kumuha nito kapromdi, yung dinala ko sa probinsya. Yun nga yung pinagkakaguluhan ng mga kapitbahay ko dun sa probinsya. Dahil may tutubong sa nga, sinasabi nila sa akin yan, parang naka-reserve na. So ang ginawa ko, pinagpuputol-putol ko, tinanim ko. So bawat yung putol ko, yun, binibigay ko sa mga bawat humihingi. Kaya yun, yung sa akin naman yung naubos. So ngayon nagpapalag ulit. Nagtanim ako sa 2 planggana, sana gumanda na ulit siya at sana sa pagdating ko maganda na siya. Ayan. At syempre yung dala kong Persian shield, medyo nabago na yung kulay niya.
medyo nag-silver, violet silver, parang ganun yung dating niya. Ayun. From the shoutout muna tayo. So, hindi naman ito karamihan kaya madali lang. So, shoutout to Tata Mike of San Jose del Monte, Bulacan, sa Madre Hiner Garden sa San Jose del Monte. Tata Mike, hello po. At saka kay Russell Pamot of Calina, Davao City. Then kay Lutis Villarin of si Lutis Villarin po ay isang Cebuana vlogger. Ayan po, hello po kay Lutis Villarin. Sa kay Nanay Celia Bilin Navarro of Bugalyon. So, I think Bugalyon is sa Pangasinan. Hello po, Nanay Cecilia Bilin Navarro of Bugalyon. Opo. Yan po. Ayan po, Ka-From, maraming pong salamat sa inyong panunood at don't forget to subscribe and touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Yan po, maraming pong salamat at Diyos mabalos.